basta makapagpasa lang ng batas. Ano ba itong universal healthcare na law na ito? Ito yung isang malaking katarantaduhan itong batas na ito eh. Mga kaibigan eh. Ang kikita lang dito eh, yung mga uh, kwanho, mga pribadong ospital. Yan lang ang kikita at makikinabang dyan. Uubusin niyan yung pera. Ha? Yan ang pinakamalakas umubos ng pera, yung mga pribadong ospital na yan eh. Ngayon, sabi nga natin, ang talagang solusyon dito, hindi naman yung universal healthcare na ginawa nila na kapag ka na hospital ka, libre. Eh, paano yan kung wala ng pondo? Kamukha nung mga magnanakaw dyan sa PhilHealth na inubos yung pera ha? ng PhilHealth. Kasabwat yung mga hospital, mga kaibigan. Paano mangyayari po dyan? E eh, wala rin. Di ba? Wala namang kwentay ang batas na yan sa totoo lang eh. Sa katotohanan, ang talagang dapat na maging proyekto rito sa Pilipinas pagdating sa pangkalusugan, e eh, pagtatayo ng maraming ospital. Ha? E eh, yung basurahan nga eh. Alam niyo yung basurahan, di ba ginawa nila ng batas yan? na lahat ng mga bayan, siyudad, ha, munisipalidad, ay eh, kailangan mag magkaroon ng sarili nilang uh, landfill, mga kaibigan. Ha? Sipin mo yun, sinabatas yun, ha? pero yun, hindi naman sinusunod yun. Uh, ngayon, batas yan, mga kaibigan. Eh, ang pinaka-importante rito, nakita na natin kung paano pinagsamantalahan, ginahasa yung pera ha, ng PhilHealth. Bali ba yung PhilHealth eh, Pera din ng tao yan eh. Hindi naman yan sinet aside na buwis para ipondo mo sa PhilHealth. Kung hindi, is, ano yan eh, State insurance yan eh, mga kaibigan. Ha? nagbabayad ang mga miyembro niyan. Pati nga mga OFW, 'di ba? Ang laki ng sinisingil. O tapos inubos nila yung pera. Ngayon, ah ang talagang solusyon dito sa bansa natin, magtayo kayo ng maraming ospital. Bawat lungsod, bawat ha ah, bayan, munisipalidad hanggang sa lalawigan. Dapat yan, may mga hospital talaga yan, mga kaibigan. Hanggang ngayon eh, uh, wala tayo niyan, di ba? Kaya ang mga hospital ngayon, ngayong grabe raw itong uh, COVID, uh, yung kaso ng COVID, 7,000 na ngayon eh, di ba? Mahigit 7,000. Sipin ninyo yan, Lima, anim na libo, 6,000. Eh ngayon eh, 7,000 na mahigit, ha? Sa araw na ito, ang naitalang kaso ng COVID. Ngayon, ang problema raw, wala ng uh, mga quarantine facilities at mga ospital na mapagdadalan dahil napupuno na. Ultimong lungsod ng Maynila, puno na daw ang ospital para sa pagtanggap ng mga pasyenteng merong sakit na covid ha mga kaibigan E di lalo na siguro kung si Mayor Alfredo Lim ay hindi nakapagpatayo ng karagdagang limang ospital na sa anim na ospital ng Maynila mga kaibigan di lalo nang walang uh, pagdadalhan sa ating mga kababayan katunayan yung mga ospital sa Maynila ina-accommodate nyan pati yung mga nanggagaling sa malalapit na probinsya at malalayong probinsya dinadala dyan sa ospital ng Maynila ha? Uh, bakit? Walang pampublikong ospital eh. Sa kanilang lalawigan, sipin mo, si Bong Tumbong rebilya, mga kaibigan, walang maipagmalaki. Di ba? Ilan ang politiko diyan sa Cavite? Ha? Ngayon, governor, di ba? Mga Rimulya. Ha? Walang nagawa ang tagal na niyang mga Rimulya na 'yan sa Cavite. Tumayo ka diyan sa Ross Boulevard. Ha? Tumayo ka doon sa mi uh, Rose Boulevard sa uh, magmula diyan sa kwan sa Coastal Road. Yan, Erp Ma, ma Mia Road. Magmula diyan. Tumayo ka. Bilangin mo ang ambulansya na dumadaan dyan para magsugod ng pasyente sa mga ospital sa Maynila, kasama na yung ospital ng Maynila. Yung mga pampublikong ospital na yan, yan eh, ano yan, ha? city government yan, LGU yan. Mga kaibigan, hindi ho yan national. Nakamukha ng PGH. Iisa ospital natin eh, national hospital, Philippine General Hospital, uh, napakatagal pa ba bago makapag-expand. At ka uh, gustuin mang mag-expand, walang paglagyan, mga kaibigan, di ba? Dahil puno na yun eh. Yung kinatatayuan ng Philippine General Hospital eh. Oh. Magbilang ka ng, ano, ng dumadaang pasyente dyan na ina sa Maynila at sa mga national sa national hospital mga kaibigan ang dami niyan sa loob ng isang araw. Ang ah, makikita mo dumadaan dyan. kasi ah, meron yatang agreement diyan eh, oh, sa panahon ni Mayor Lim kasi ay bawal sa kanyang tumanggi ng pasyente. Pinagbabawal niya 'yan. Na wag niyong tatanggihan ang mga pasyente. Kaya hindi sila taga nila, Ha? Kaya ang ginawa nga ni Lim eh, per district, naglagay siya ng hospital eh. Yan ang talagang solusyon. Di ba dami natin ditong mga, mga nurse na nagsisipag abroad. Ayaw man natin silang paalisin dito, di ba? E wala tayo magagawa sapagkat wala naman silang pagkakataon dito, napakababa ng sweldo. Ah, Uh, kaya sila ay nakikipagsapalaran sa ibang bansa. Pangalawa, mas makatao ang pagtrato sa kanila ron sa ibang bansa. Di ba? Hindi katulad dito. At uh, nakita naman ninyo kaya uh, yung mga kababayan nating mga medical healthcare uh, yan, workers, lalo na mga nurse. Napakarami niya sa ibang bansa na talagang uh, nire-recognize lalo na sa panahon ng pandemic. Kasi wala naman silang pagtatrabahuhan dito eh. Ha? Ngayon, ang talagang solusyon hindi ito sinasabi ni Balot. Este, JB. Kamukha lang pala ni Balot yan pero uh, JB pala pangalan yan mga kaibigan. Tung anak ni uh, Plunder Estrada. Ha? Ah? Eh, kung ano, baliwala yan eh. Ah, ang makikinabang lang dyan sa universal healthcare na yan, ay eh, mga pribadong mapagsamantalang ospital. Hindi ho ba? Ngayon nga eh, pag isinugod ka sa ospital, kahit hindi COVID ang sakit mo, gusto nila maging COVID. Ah, idideklara ka nilang COVID. Eh kahit nga hindi ka COVID ang sakit mo, mga ka lang. Ha? Magkano babayaran mo ngayon sa ospital pag nanganaka? ka? Naku po, mga kaibigan. Ha? Hindi ka tulad sa Maynila sa panahon ni eh, Mayor Alfredo Lim, hindi lang ospital. Meron pa silang mga, meron pa na ipatayo si Lim noon ng mga ah uh, paanakan, mga klinik, ano, na pwedeng manganak. oh. eh ngayon, uh, ang gagastusin mo pagka ikaw ay nanganak, naku, daan-daan libo. Mga kaibigan, bakit? Eh pinagsasamantalahan eh ng mga ospital. ultimum PPE. Ha? Yung PPE na yan lahat ng ginagamit ng mga nasa ospital, sisingilin sa iyo. Yung titingin sa halimbawa, ilan ba yung shift sa isang araw? Pagpalagay mong dalawa na lang ang shift, mga kaibigan, sa dalawang araw, gaano karami o ilan yung health workers na mag-a-attend sa isang pasyente? Hindi lang naman isa pasyente, di ba? Sa ospital. Marami yan. Lahat yan, sisingilan ng PPE yan. Isang PPE lang ginagamit nun, ha? Sa isang shift. Pero bawat pasyente, ha? Magbaba, pagbabayaran ka ng PPE. O. Oh. Pagkatapos, yung second shift, ha? Yung pangalawang, ha? Uh, uh nakadistino. ba diba, mula umaga hanggang hapon. Yun naman mula hapon hanggang umaga. Oh. Babayaran mo rin ang PPE noon. Eh, gano'ng karami ang PPE na yan na babayaran mo? Yung guantes, yung suot, ha? Yung, ano ba tawag doon? Uh, yung sinusuot na parang damit, di ba? Pipi rin yun. Meron pa yata sa ulo yan, di ba? Oh, tapos face mask. Lahat yan, babayaran mo yan. Lahat yan, isasama sa bill mo. Ha? Oh. Eh, ilang kayong pasyente ron? Yung tumitingin sa'yo, tumitingin din doon sa ibang pasyente. Di ba? Pero yung ibang pasyente, ganun din, i-charge icha din ng PPE. Madalit sabi, talagang, ano na eh, grabe na. Ha? Sumobra na itong mga kayayang ospital ngayon. Malayong malayo na mga eskwela, ospital. Malayong malayo na ito sa prinsipyo kung bakit tinayo yan eh. Inimbento yan eh. Mga kaibigan eh. Ha? Ngayon, pag nag-aral ka, eh, basta may babayad ka, pasado ka. Kaya ang daming gago ngayon eh. 'Di ba? Ang dami lumitaw na gago ngayon, nakapag-aral pero gago. Oh, ngayon kasi ang pag-aaral nila sa pera eh. Di ba, ka mag-absent, wala ka natutunan, o oh, basta may pera, hindi ka mukha nung araw, talagang tinuturoan kayo. Di ba? Elementary pa lang, talagang uh, uh, iisang alam nyo, nalalaman nyo pare-pareho, kung ano yung pinag-aralan nyo sa elementary, yung kakilala mo, lalo sa public school, kami public school, mga kaibigan. Oh, pero maganda ang turo, di ba? Nung araw. Eh ngayon eh pumasok ka na sa private, di ba nung araw eh kaya ka pumapasok sa private para ma sa pag-asa na mas magiging maganda ang kapalaran mo, di ba? dahil sa mas ma mataas na uri ng edukasyon ang may sa iyo. Hindi naman ganun talaga eh, ngayon eh. Ganun din niya mga kuan Sa ospital, mga kaibigan. Dahil negosyo na yan. Wala na yung, yung talagang pangunahing dahilan kung bakit tinayo ang eskwela. O para, mag-provide talaga ng edukasyon para sa mga susunod na henerasyon, di ba? Yung mga uh, sumusunod na henerasyon upang umunlad itong bansa mo. Ha? Mga kaibigan. Eh wala na eh. Iba na nangyari ngayon. Negosyo na lahat, pati ospital. O oh, di ba, katulad ni... ng mga unang panahon eh, uh, yung mga doktor eh talagang ginagalang 'yan eh, 'di ba? Kaya nirerespeto 'yan eh sapagkat ang pangunahin na kanilang ginagampanan ay eh, yung maglingkod, paglingkuran yung mga may karamdaman. Ngayon hindi na. Alam naman natin lahat 'yan. Pag wala kang pera, mamatay ka, 'di ba? Kahit na appendicitis lang ang sakit mo, mamamatay ka na kasi wala kang pampagamot eh. Di ba? Iyan ang dahilan ha? kung bakit si Mayor Alfredo Lim. Dapat si Mayor Alfredo Lim, gawin nilang modelo yan eh. Mga kaibigan, hindi itong Katarantaduhan ito, universal healthcare, mga gago. Tapos yun daw ang tatapusin niya, naiwan niya. Sinong pinaglululoko mo? Ha? Ang mahal naman ng gagastusin para Ah, uh, makita lang yung implementasyon ng tamang implementasyon ng sinasabi mong universal healthcare, kailangan maging senador ka pa. Kailangan bayaran ka pa. 'Di ba? Sana libre mo gawin 'yan. 'Di ba? Oh. Eh business ng ating inyo, unfinished business. Hmm, sa Senado. ngayon. Sinasabi nga natin ang talagang mas makatotohan ng proyekto kung nakagawa tayo ng batas na yung mga lungsod, mga bayan, munisipalidad, ay eh magkaroon ng sarili nilang landfill, ha? tapunan ng basura, bakit hindi natin magawa ng batas imbes na itong universal healthcare na magpapayaman lamang sa mga negosyante, Uh, kasi negosyo na yung ospital talaga. Yan ang pangunahing uh, mission na ngayon yan. Hindi na yung magpagaling ng tao. Uh, masama pa nga eh. Uh, mamamatay ka lang sa ospital. Uh, Katakot-takot pa si singilin sa 'di ba? Diba? Mga kaibigan, alam naman nila mamamatay ka rin eh. Pero lahat ng uh, uh, pwede nilang magawa para pagkakitaan kahit mamamatay na yung tao, gagawin ng ospital yan, hindi para isalba ka. Para mahut-hutang ka hangga sa kamatayan mo. Yan ang ospital, mga kaibigan. Eh, wala na tayong magagawa, di ba? Talagang ang pag-asa na lang ng mga mahihirap dito, yung nasa itaas, mga kaibigan. Pag ikaw ay nagkasakit. Ha? Isipin mo, sa kanila, nag-uunahan eh, na uh, ubusin ng pera ng taong bayan eh. Di ba? Kung paano nila, uh, wala ka nang pupunta na hindi ka sisingilin eh. Mga kaibiga pagbabayarin. At wala ka nang pupunta na ang iniisip eh, paano ka uh, mahuhut-hutan. Di ba? Oh, ngayon, hindi ba mas maganda kung nakagawa tayo ng batas na makapagpatayo ng landfill dapat lahat obligasyon ng LGU na magtayo ng sariling landfill hindi ba mas maganda na maging batas na bawat lungsod ay eh may obligasyong magpatayo sila ng sariling ospital pag nagtayo ka ng ospital, magdadagdag ka ng empleyado. Hindi ba? O, makakapag-generate ka ng trabaho para sa mga, uh, kung ano, alimbawa, yung mga health workers. O, hindi ba? At saka, hindi ka huhut-hutan dahil automatic, libre yan eh, mga kaibigan eh libre sapagkat gagastusan niya ng mga lunsod ng bayan. Yan ang pangunahing kailangan natin ngayon. Ha? Hindi yung universal healthcare. Ang dapat ipatayo. Tignan mo ngayon, ang oh, sinasabi ni, ni Isko Moreno na wala nang ano, paglalagyan ang mga uh, may kaso ng COVID ngayon. Kayo na mag-isip. Kung hindi nakapagpatayo ng karagdagang limang ospital si Mayor Lim, ah, bukod sa ospital ng Maynila, eh di lalo na, ano ngayon ang sitwasyon ng, na, anong kalagayan ngayon meron ang lusod ng Maynila, mga kaibigan. Oh, kaya yang alam nyo, yung pagtatayo ng ospital, maraming nagalit diyan kay Mayor Lim, lihim eh. Lihim na Nagalit sila diyan kay Mayor Lim, yung mga, lalo na yung mga pribadong ospital. Yan ang ayaw ng pribadong ospital eh, na mangyari. Itong mga oligarchs. Sipi mo ha, yung mga oligarchs na yan. sila Lucio na yan, ha? Mga tycoon. Sila na ari ng eskwela, sila na rin ang may-ari ng, uh, ano, ng mga ospital lahat ng ano eh, ng pwedeng hututan ng tao nasa kanila eh. Sila may ari eh. Mga kaibigan eh. Talagang sila na lahat. oh, ilalagay na nila yung buhay ng tao sa kamay nila. Paiikuti na nila sa kanilang kamay ang buhay ng mga uh, mamamayang Pilipino. Mga ka Wala kang ligtas. Di ba? Oh. Kaya ito, wala kang ano, wala kang kwano, uh, uh, ha? Itong mga private hospital, nagalit yan, yung mga taiko na yan, kay Mayor Lim. Dahil, ano yun eh, uh, makasisira yung pagsasa, pag, uh, pagpapatayo ng mga pampublikong hospital sa negosyo nila. Eh, lalo si Lim, mahigpit. Mahigpit siya na ayaw niyang merong tinatanggihan. Kahit hindi taga nila, Ha? Ang gusto ni Mayor Lim, tanggapin niya yan. Pag nabalitaan, tanggal ka sa pwesto mo. O, ganong kalupit si Mayor Lim sa, pag, sa pagmamahal niya sa mga mamamayan, mga kaibigan. Kaya iduluko ko yan eh. Kaya hanggang ngayon, eh, kahit wala na si Mayor Lim, eh, hindi natin pwedeng iwasan eh, na hindi siya babanggitin. Eh, sapagkat yun nga ang mga bagay na binabanggit natin kung bakit hinangaan natin siya. O, eh. oh, mga kaibigan, ngayon, dapat yun na maging batas. Di ba? Magpatayo ng mga ospital. O, oh, wala silang nanakawing pera. Di ba? sa PhilHealth. Oh. At least, kung may uh, mga ospital, hindi mahihirapan ng uh, mga tao, di ba? Na mag-iisip. Pag-iisipan mo kung kung uh, saan ka kukuha ng pera para makapagpagamot ka. Oh. Hindi ho ba, mga kaibigan? Yan ang mga importante, mga basic eh na pangangailangan ng tao, edukasyon, ospital, kabilang na yung ospital. O, lalo na dun sa mga walang-wala. Hindi ho ba? Kaya dapat yan ang gawin nilang obligasyon. Itong pinagyayabang nitong si si Kwa, si Balot, ay Ejercito, mga kaibigan, wala yan. Universal healthcare. Tinanin nyo ngayon, ang ospital, Pagka admit ka ngayon, ano gusto ng ospital? COVID case ka. Bakit? Automatic eh. Kukubra sila sa PhilHealth. Ha? Automatic yan. Uh, hanggang 700,000 mahigit. Ah, uh, Di ba? Kaya gusto nila, mamatay ka pa nga eh. Uh, kaya kahit na hindi sibir ang kaso ng COVID, bubutasan ka sa lalamunan. Mga kaibigan, para lang uh, maabot nila yung yung presyo na dapat nil gusto nilang uh, kunin sa PhilHealth, di ho ba? Kubrahin ha? na pera sa PhilHealth. Bubutasan ka sa lalamunan, no. Kaya ko duda ko rin sa ibang mga namatay eh. Lalo sa pagkamatay ni Mayor Lim, ako duda dyan eh. Kasi nung si Mayor Lim magkasakit ng COVID, pati asawa niya nagkaroon eh. Dalawa silang nasa ospital eh. Ha? Oh, ay eh bakit yung asawa buhay? Alam ba ninyo kung gaano kalakas si Lim? Si Lim malakas pa sa kalabaw. Mga kaibigan, iyon ang isang uh, kuwano katangian ni Lim. ha napakalakas na tao niyan. Hindi mo nga sasabing 90 anyos 'yan eh. At kaya hindi yan nagpapasaksak ng kwan. na, kamukha nila in really. yung pampahaba ng buhay nila. Nga nila erap. Oh, kasi walang bisyo si Lim, 'di ba? don tao. Oh, kaya Ewan ko, pero kahit na disiplinado kang tao, may namamatay eh. Silim hindi eh. Mga kaibigan eh. Talaga bihira magkasakit yan eh, sipon. Hindi pa umiinom ng gamot. Oh, kalain mong nakapagtataka eh. Namatay, COVID daw. Ang balita nga, binutas yung lalamunan eh. Ganun ang gagawin eh. Mga kaibigan, para mahuthutang ka eh. Oh. Ngayon, ospital lang itayo nyo. Ha? Yan ang pinakamaganda. Yung mga nagsisi graduate na mga uh, kuano yung mga sa, sa medicine, uh, may kinalaman sa sa kung ano, sa medicine, pati na yung mga nurse. Oh, meron silang mapapasukan, hindi ba? Lalo na kung kung ikaw ay taga sa lungsod, Halimbawa, uh, hospital sa isang lungsod o tagarong ka, nag-aral ka bilang nurse, o doon ka pwede ka makapagtrabaho immediately, makapasok sa sa trabaho. Ayaw kasi ng mga politiko yan. Gusto nga, gusto pa ng mga politiko, ibenta yan eh. Yung mga pampublikong ospital. Di ba? Uh, ano eh? uh, kasi nakakasira yan sa negosyo ng mga ng mga mayayaman na may negosyo ng ospital. Ayaw nila yan, dini-discourage nila yung yung public uh, hospitals. Kaya meron, binibili, binibenta yung mga ospital eh, sa privado. Yan lang Maynila eh. Yung ospital na Maynila, eh, pinag-iinteresan eh. Ha? Yung ospital ng Maynila, dyan sa Ross Boulevard, ang ganda kasi ng location, di ba? Eh, prime lot eh. oh, unang uminteres dyan yan si, si Pangilinan eh. Mga kaibigan, gustong bilhin yan dati eh. Ha? Eh, ayaw ni Mayor Lim eh. Tumanggi si Mayor Lim eh. Kaya yung mga tycoon, galit siyang kay Mayor Lim dahil si Lim ang mga ang mga proyekto niya yung puro makikinabang ang taumbayan mga kaibigan ayaw nila noon di ba galit sila ron dahil kompetensya yun lang itinayo niyang eskwelahan yung Universidad de Manila nung una itayo yan eh ang daming kumontre. Nakwento ko na ito eh, di ba? Balikan nyo yung kasaysayan nung first incumbency niya yun, nung 19, 1990s yun, 90, between 92 hanggang, uh, ano, ha? Uh, 98. Mga kaibigan, oh, uh, mga 95 yata na ipatayo yung kwan, yung, yung Uh, uh, yung City College of Manila dati ang pangalan noon. Ngayon, naging universidad yun. Ha? Mga kaibigan. Kinokontra siya nung una ron sapagkat meron na raw iskwelahan ang Maynila, yung pamantasan ng lunsod ng Maynila. Eh, sabi ni May Lim, yung, yung, yung pamantasan, hindi naman lahat makapapasok dyan eh, kahit taga Maynila eh. Sapagkat napakataas ng standard. Kaya kung tawagin yung mga nagsisipag-aral dyan ng mga taga Maynila, mga iskolar, di ba? Kasi meron silang, merong benchmark yan eh. Na kailangan yun ang maging grado mo eh. Ha? At mag i ka. O, oh, e eh, niya? yung average na entitled din silang makapagtapos ng pag-aaral. Yun ang dahilan kung bakit niya ipinatayo yung City College of Manila. Ha? Eh, siyempre, hindi ka nakapasa sa, kuan sa pamantasan. Ano yan? Hindi ka na mag-aaral dahil wala kang pambayad ng tuition? Gano'n na lang ang mangyayari sa iyo. Bakit gano'n na lang ang pagpapahalaga ni Mayor Alfredo Lim sa mga ano sa mga kabataan na gusto niya makapagtapos ng pag-aaral pagkat sa hindi mga nakaka uh, alam pa na hindi na, na alam ang istorya ni Lim. Si Lim self-made man 'yan. Nabuhay siyang mag-isa mula sa pagkabata. Hindi ba iniwan pa siya ng nanay niya sa bahay ampunan, sa Hospicio de San Jose? O, oh, hanggang sa hinanap na lang siya ng kanyang lola at natagpuan siya roon, mga kaibigan, at kinuwa siya. Ang kamalasan lang, sabi niya, Edi, hindi naman nagtagal. Mahal na mahal niya yung lola niya dahil yun ang kumupkup sa kanya. Hindi nagtagal eh, namatay yung lola eh. Kaya balik na naman siya sa mag-isang pamumuhay. Bata pa, nagtatrabaho na. Ha? At hangga sa lumaki, nag-aral siya. Nagtatrabaho siya sa gabi. Nag-aaral siya. Kaya pumasok siyang pulis eh. Oh, kahit na nung pulis na yan, di ba? Official na nung... Ay, pulis na siya. Eh. Nag-aral pa ng abugas siya. Eh. Oh, oh, mga kaibigan. Kaya alam niya ang... Ang, ang, ang sabi niya, iyang edukasyon, iyan ang tanging susi para ang tao ay lumaya sa kahirapan. Yang edukasyon. So kaya, yun, na uh, yan. niyan, inimprove pa, naging Universidad de Manila, mga kaibigan. oh, hindi ba? Uh, kaya, ano ho eh, kaya ngayon may eskwela, may ospital. Sipin niyo kung walang ospital ngayon, mangyayari pala ito. Itong uh, pandemyang ito ngayon, wala ka na mapagda mapagdalan. Di ba? O, punta ka na sa privado. O, doon, bubutasan ka sa lalamunan doon, mga kaibigan, di ba? Para malaki makubra nila. Ewan ko lang kung may boboto pa ritong PJB ejercito na to. Yung mga ganyan tao, hindi na dapat talaga. Ano yan? Kaya lang, makikita nyo kapal ng mukha nila, no? Ha? Uh, sinasangkalan, meron daw unfinished business. Ha? Unfinished business. Napakamahal naman ng ibabayad ng bansang Pilipinas sa iyo. Anim na taong kang malulukluk. Ha? Gano kalaking pork barrel lang masasandok mo pagkatapos yan lang pala ang unfinished business mo. Tado. ay isa ang lahi Dito'y wala ang pagkukunwari Hindi, hindi pa Sa diyang kilala sa daigit May pagkakaisa sa bawat nais Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman Bakit ito'y kailangan pang iwanan? dapat anong sarap Mabuhay ng buong ganap Sa bayan mo, sumabit manyaong wakas Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay